superhero. Justice League. Hawak ka dito ha. Dito naman, mga Wolverine. Itong malupit. Oh. Mas malala pa pala sa amin. Okay. Dati. Dito. Sa dito, dito kay tita. 1, 2, 3. Smile. Halika na, baka umabot ka na. Halika na. Ako nila yung ano. Dali, pibidyohan ko. Kunin mo yung jacket. Hindi ba daw siya tapos dito? Hindi ba daw siya? Nakita ko si Mr. Bean. Mr. Bean! Ito si Mr. Bean. Oh. Mr. Bean! Oh, ayan oh, Mr. Bean. Kapag lalabas, kailangan tatatakan pa. Anong souvenir na mo, ano? Ay, mami, souvenir daw. Mami, naku, may souvenir mo? Ano? Baso. Ah, baso. Dati kunin mo na yung jacket. Hindi kami sasama baka si Macho at Enzo ay bumalik sa room para mag-aasikaso. Sa jacket, saan nakalagay? Kaya kukunin din niya, tapos papasok na siya sa loob. Okay na, makapatata. Dati, papatata ka ba? Oo. Kunin ko na tapos bumalik ka. Sasama ka ba ba? Sasama ako. Ganyan niya ako sa kapili na. Hindi, sasama ko yan din. Mapagtata ka. Pwede. Mami, sumama ka na. Ganon din naman. Ikaw, sasama ka. Hindi ako sasama. Magkano yung ganito na lang? Kaya magkano yung mga ganito nyo? 100? Ganda yung salamin niya eh. Elsa. Ah. Yung lab? Oo. Oh, sige. Ay, sa picture Elsa, picture tayo na. Sama ka. Sabi ko sana, ay, sa picture mo ko. Ay, marunong yan. Marunong mag-picture, di ba? Sige, picture tayo dito. Wala tayo dito. Ay, may harang eh. Ha? Eh, di ba? Ay, hindi. May ginagawa, mami. Ah, Hindi pwede. Ayun oh, may harang siya eh. Under ano yata, renovation. Ay, si Batman oh. Elsa, ayun oh. So, wala tayong picture dyan. Picture tayo. Elsa. Elsa, picturean mo kami. Okay? Ha? Dali, dito tayo. Pipicturean tayo ni Elsa. Papa-picture tayo. Parang jacuzzi. Ay, yan yung ayaw nila, di ba? Parang jacuzzi. Mainit kaya siya. At pwede sila dito, oh. Macho, marunong na mag-swimming. One more. Oh, go.
Galing. Nice one. Check natin si Kuya. Kasi mag-isa lang si Kuya sa kwarto niya. Isa lang siya. Hi Kuya. Itong oras wala nang tao. Nag-uwian na. Konti na lang kami dito. Overnight kasi siya. Si Kuya Enzo? Nandun na sa bahay. Wala siya sinaedad. It's gone again, Elsa. Elsa, hi. Okay, you count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, you're turning! What? What did it? My gun? Wait, Blondie. 3, 2, 1. Meow! Meow! Woof! Woof! Binasahin si Elsa. Sino nagbasa sa'yo? Sino nagbasa sa'yo? Sino? Sino? Sino nagbasa sa'yo? Turo mo. Turo mo. Ah, si Kuya Macho. Sino? Dalawa sila? Yeah. Inabot na ng gabi. Kukunin natin yung coke kasi enrolled siya sa entrance. So, bawal siyang ipasok pag bukas yung store. Pero pag 6 PM na siya, sarado na kasi yung store. So, pwede mo na siyang ipasok. Ganun yung rules dito. So, yan. Nakuha na natin yung coke na na-hold kanina. Ito yun. So, ito yung tsura ngayon ng Amana pagkagabi. Ayan. Alas konti na lang yung tao. Diba? Solo mo na. Wala na mga tao sa cottages. So may nililigo pa sa wave. Simpson. So. So may naliligo pa dito. May naliligo pa. Ang dilim. Ayun. Nakabalik na sila sa room. Medyo maambon na. Times adrenaline ng celebrities gaya ni na Eruption. Pwede na kunin. And our promise Indigo Ay, basa yan. Macho. Kuya, you want cake then?
Sige, kuya. Gusto niyo mga cake din? Cake din?